Nagustuhan mo ba ang palabas, Kat? Oo naman. Pero mas maganda siguro kung nagkatuluyan yung bida. Alam mo yun, parang mas magaan sa pakiramdam kapag happy ending. Tama ka dyan. Next time, magbabasa muna ako ng reviews para naman hindi ka ma-disappoint. Sira, okay lang no. Basta kasama kita. Ayos na rin, kahit bitin yung ending. Talaga? Gutom ka na ba? Saan mo gustong kumain? Pwede bang magkape muna tayo? Gusto ko yung tahimik lang. Yung konti lang yung tao. Para makapag-usap tayo ng maayos. Sure. Walang problema. Alam ko yung isang cafe sa second floor medyo tago, pero cozy. Doon muna tayo? Perfect. Tara. Here's your coffee, ma'am. Bagay sa'yo maging barista. Gusto mo maging personal barista mo na lang ako? Pwede. G ka ba? Para sa'yo, G na G. Andrew? Bakit, Kath? Napag-isipan ko na ng mabuti to. Oh, bakit mo hinahawakan yung kamay ko? Sinasagot na kita, Andrew. Totoo ba to? Tayo na? Oo, Andrew. Tayo na. Yes! I love you, Kath. I love you too. Dear love, matapos ang ilang buwang panliligaw ni Andrew, sinagot ko na siya. Matyaga, maalaga, at maalalahanin si Andrew. Mga katangian ng lalaki na bihira na sa panahon ngayon. Pakiramdam ko, hindi ako magkakaroon ng problema sa kanya bilang boyfriend. Kapag may pinagdadaanan ako, alam kong nariyan siya. Palagi. Maaasahan. Kaya naman hindi ko na pinatagal pa ang ligawan namin. Hindi dahil minadali ko, kundi dahil sigurado ako. Ramdam ko na marami pa siyang kayang i-offer, lalo na kapag kami na talaga. At syempre, alam naman natin, kapag naniligaw ang isang lalaki, puro magagandang bagay lang ang pinapakita. Kaya ngayon kami na, mas makikilala ko pa siya. Sa totoo niyang anyo, bilang kasintahan, kasama na rin doon ang unti-unting pagpasok ko sa mundo niya at sa mga taong bahagi nito, gaya ni Jamie. Love, wala ka namang gagawin this weekend, di ba? Wala naman akong maalalang lakad natin. Okay, good. Bakit, love? Parang may balak ka. Actually, oo. Pinaplano ko sana yung lakad natin sa Sabado. Oh, biglaan naman yata. Gusto kasi ako ipakilala sa'yo. Gusto ko sana makilala mo na siya habang maaga pa. Sino naman yun? Si Jamie, love. Best friend ko. Best friend mo? Pero parang ngayon ko lang siya narinig sa'yo. Oo nga eh. Sorry nawala sa isip kong ikwento. Tapos nung nililigawan naman kita, sobrang busy siya sa school. Kahapon lang siya nag-reach out ulit. Nalaman niyang may girlfriend na ako. Nagtampo kasi hindi ko raw agad pinakilala. Ganun ba? Oo, love. Pero don't worry. Siguradong magkakasundo kayo. Parang kapatid ko na yun si Jamie. Sorry medyo nagugulat lang ako. Okay lang. Gaano katagal na kayong magkaibigan? Almost 8 years na. Matagal na rin pala. Oo, love. Isa siya sa pinaka-importanteng tao sa buhay ko. Sige, set na natin sa Sabado. Thank you, love. Excited na akong magkakilala kayo. Sigurado ko, magugustuhan mo rin siya. Love, lalabas lang ako saglit ha. Naubusan kasi ako ng load. Magpapalista muna ako sa tindahan ni Aling Chiki. Wala na rin akong budget para sa load ngayon eh. Ha? Kay Aling Chiki? Oo. Ang sungit nun, di ba? At saka hello, may Gcash ka naman Oo. Bakit? Di gamitin mo na lang ang borrow load sa Gcash. Hindi mo na kailangan lumabas o magpalista. Pwede ka nang mag-load diretso sa phone mo. Tapos, bayaran mo na lang after 14 days. Ay, may ganun pala?
Buti sinabi mo. Ay, hindi ko na kailangan problemahin ang paglabas at makipagsungitan kay Aling Chiki. Kaya pala sa GCash? Ayan na, wala ka ng excuse para hindi makapag-reply o tumawag sa akin. Oo, love. Matampuhin din kasi to si Jamie kapag hindi nare-replyan agad. Kaya nga eh. Love, matagal pa ba siya? Almost 30 minutes na tayo naghihintay. Gutom na rin ako. Malapit na raw, love. Hi, Kat! Finally! Nice to meet you. Hi, Jamie. Nice to meet you too. Hoy, Andrew. Daya mo ha. Pumili ka na nga lang ng jojowain, yung kahawig ko pa. Alam mo, yang si Andrew, mahilig talaga sa magaganda. Minsan nga iniisip ko dati, baka may gusto rin yan sa akin. Di lang umaamin. Hoy, kapal ng mukha mo. Hanggang magkaibigan lang tayo, no? At hindi rin naman kita papatulan kung sakali. Tara na nga't umorder. Ang tagal mo kasi. Kanina pa nagugutom si Kath. Sorry na. Sanay ako na hindi sumusunod sa oras, di ba? Noon kasi kapag sabi kong 2 p.m., alam na ni Andrew na 2:30 ako darating. Pero sorry, Kath. Ganito lang talaga ako. Okay lang. Sige, umorder na tayo. Sa akin ay penne pesto and caramel macchiato. Ikaw talaga. Gaya-gaya ka pa rin hanggang ngayon. Hoy, for your information, paborito ko na yan nun pa. Ikaw ang nanggaya. Kasi naman, good combo yun. Ikaw, Cass. Ano order mo? Cinnamon bun at ice Spanish latte lang sa akin. Wait, nagkasundo talaga kayo ni Andrew? Di ba hate na hate niya yung cinnamon na yan? As in, dati, pag dumadaan kami sa cinnamon shop, naduduwal yan. Tanda mo yun, di ba, Andrew? Grabe. Oo. Sobrang ayoko talaga nun dati. Grabe, no? Ilang minuto pa lang tayong magkakasama. Pero ramdam ko na ang dami niyong pinagsamahan. Nakaka-amaze. Ay nako, sobra. Alam mo ba, dati kailangan pa niyang ipa-approve sa akin yung mga pictures niya bago i-post sa social media. As in kahit mga pa-abs shots niya, pinapakita mo na sa akin yun. Alam mo, yak! Diring-diri ako dun. TMI ka naman, Jamie. Dating Andrew na yun, wala na yun. Sus! Alam mo, okay lang naman sa akin kahit ganun ka pa rin ngayon. Ay, siya nga pala, Kath. Ano bang nagustuhan mo kay Andrew? Hindi ka naman niya pinilit, diba? Hindi naman. Walang pilitan. Maalaga kasi siya. Hindi ako pinapabayaan. At may respeto sa mga magulang. Pero oo, maalaga talaga yan. Dati, lagi yang may dalang extra shirt para sa akin sa school. Tapos may pabaon pang tubig yan. Ready lagi. Sweet yan. Kaya ang swerte mo talaga. Hi, Jamie. Sobra ka pa rin talaga sa kadaldalan. Totoo naman, di ba? Good catch yan si Andrew. By the way, Jamie, may boyfriend ka ba ngayon? Wala eh. Nahihirapan akong makahanap. Ang taas na kasi ng standards ko. Gusto ko yung maalaga. Yung tipong Disney princess ang atake ko. Alam mo na, parang si Andrew. Ganon. Bukod ba kay Andrew, may iba ka pang kaibigang lalaki? Actually, wala rin. For the longest time, si Andrew lang talaga yung parents approved. Noon nga hindi ako pinapayagang lumabas unless siya yung kasama ko. DMI ka na naman, Jamie. Tama na nga. O-order na ako. Sama ko! Ayan na, love! Andiyan na yung killer! OMG! OMG. Ayan na nga. Sino yan, love? Mamaya na yan, love. Tignan mo. Mamatay na yung bida. Dali. Ayan na naman, oh. Sagutin mo na. Baka emergency. Si Jamie, love. Hello, Jamie. Bakit? Andrew? Busy ka ba? Nanonood lang kami ni Kath ng movie. Anong nangyari? Bakit ka umiiyak? Wala na kasi akong masakyan. Hindi ko na naabutan yung last trip. Natatakot ako, Andrew. Pwede ba ako magpasundo sa'yo? Sandali lang, Jamie, Wait lang. Kung okay lang naman. Oh, love. Anong sabi?
Si Jamie, walang masakyan. Nagpapasundo. Kawawa naman. Nagpapasundo sa'yo? Oo, love. Okay lang ba? Sige. Pero bumalik ka agad Thank you, love. Promise, babalik ako agad. Huwag mo muna tapusin yung movie, ah. Okay. Mag-iingat kayo. Grabe ang pagtitimping ginawa ko. Hindi ko na alam kung mali bang maramdaman to. Para bang may kahati ako sa atensyon ng boyfriend ko? Bakit ganun? Bakit parang anytime pwede akong isang tabi ni Andrew? Dahil kay Jamie? Ayokong pag-isipan ng masama si Jamie. Alam kong matagal na silang magkaibigan. Alam kong mahalaga siya sa buhay ni Andrew. Ayokong magmukhang selosa. Ayokong maging toxic. At lalong ayokong ilagay si Andrew sa posisyong kailangan niyang mamili. Pero habang tumatagal, mas lalo kong nararamdaman. Ako yung kailangan mag-adjust. Ako yung tahimik na nag-aalala. Ako yung kinakain ng inggit sa sarili kong katahimikan. At siguro nga, darating rin sa punto na kailangan ko nang magsalita. Hindi para mamili siya, hindi para makipag-away, pero para ipaglaban ang aking peace of mind. 7 p.m. love, ha? See you. Sunduin kita dyan. Okay, love. Magpe-prepare na rin ako. Ano kayang isusuot ko? Parang ba't ko mag-dress tonight? Matagal-tagal na rin yung huli akong nag-dress. Gustong-gusto pa naman ni Andrew kapag nakadress ako. Hello, love? Bakit napatawag ka ulit? Love, mukhang hindi tayo matutuloy tonight. Ha? Bakit naman? Anong meron? Kasi... Si Jamie na naman? Love, emergency. May importanteng event si Jamie. Hindi siya mahatid ng kapatid niya. Si tita na rin ang nakiusap sa akin. Wala na bang iba? Love, matagal na nating naplano to. Kung gusto mo, sumama ka muna. Ihatid natin si Jamie tapos diretso tayo sa restaurant. Andrew? Ilang lakad na ba natin ang naudlot dahil sa kanya? Ilang beses ko na tong pinalampas. Love, huwag ka namang magalit. Ganito na lang. Ako na magsasabi kay Jamie na ayaw mong pumayag para matuloy tayo. Huwag na lang. Wala na rin ako sa mood. I-reschedule mo na lang kung mas mahalaga pa rin ang lakad mo kaysa sa akin. Buwisit! Tama lang ba na mainis ako kay Andrew? Simula nang ipakilala niya si Jamie, parang lagi na lang may kaagaw ako sa oras at atensyon niya. Habang tumatagal, mas lalong bumibigat sa loob. Alam kong hindi to basta selos. Ramdam ko na hindi na ako yung priority. Hindi ko naman maitatanggi. Maayos makitungo si Andrew. Maalaga siya, mabait, at hindi siya yung tipo ng boyfriend na pasakit. Pero si Jamie, siya lang talagang dahilan ng mga tanong at pag-aalinlangan ko. Ilang beses ko na bang naramdaman na nauurong ang plano namin, napapalitan ang moment namin, dahil sa kanya. May hangganan din ang pangunawa. Kung patuloy akong masasaktan, baka kailangan ng mamili ni Andrew. Love, galit ka ba? Sa tingin mo? Kausapin mo naman ako ng maayos. Matagal na akong nagtitimpi, Andrew. Sa inyo ni Jamie. Anong problema, Kath? Wala namang masama kung may girl best friend ka. Pero sana marunong ka rin maglagay ng boundaries. Hindi yung bawat tawag niya pupuntahan mo. Kahit madaling araw, kahit simpleng bagay lang tinataranta ka. Parang lagi siya muna bago ako. Love, matagal na kaming magkaibigan ni Jamie. Ganyan na talaga kami noon pa. Oo nga! Kaya nga mas lalo kong nararamdaman na ako ang kaibigan lang. Parang mas mahal mo pa siya kaysa sa akin. Hindi totoo yan, Kath. Ngayon mamili ka, Andrew. Hindi ako papayag nang may kahati ako sa oras at atensyon mo. Ano? Bakit hindi ka makasagot? Kapag si Jamie ang tumawag,
agad-agad kang nandun. Kapag akong nasasaktan, palagi na lang may dahilan, may pasensya, may intindi. Pero ako, kailan mo inintindi? Ayoko na, Andrew. Nakikipaghiwalay ka ba? Oo! Dahil deserve kong mahalin ng buo. Dear love, nakipaghiwalay ako kay Andrew. At ang mas masakit, hindi man lang niya ako hinabol. Sabihin na nilang mababaw ang dahilan ko. Pero ilang beses ko na siyang binigyan ng pagkakataon para ipakita kung sino ba talagang inuuna niya. Kaya siguro tama lang na itigil na. Sa susunod kong relasyon, sisiguraduhin kong ako ang girlfriend at ako rin ang best friend.